Ayan na! Makikita nyo naman si manager. Ayan. Pumasok na sa ilalim ng manghuhuli na naman kami ng alaga natin mga pato dyan. Ayan, ako rin pala makakahuli. At ganito lang ganito. Siguro, mga ilang linggo pa, maubos na yung mga alaga natin, kaka-content. Diyos ko pa! Kita nyo naman, ito yung natin. Ito yung pinangpulutan natin dun sa nag-birthday si Mrs. Yan. Late upload lang kasi masyado nang hahaba yung ating video na pansin nyo naman daw. Panood nyo naman na papakita ko sa inyo kung paano niluto ito. Hindi na natin sinama doon kasi masyadong mahaba. Ayan, ganyan lang yan. Chop lang ng maliliit kasi nga pangpulutan yan. Siyempre, yung gustong magulam, pwede rin. Yung luto natin dito pininyan. Simpleng-simple lang. Gagawin lang natin yan. Papalambutin lang natin yan. Pag malambot na, alam na yan. Diba? Igigisa lang natin ng kunti yan. Mamaya makikita nyo. Siyempre, hiwain muna natin yan. Ng pangpulutan hiwa. Diba? At pagkatapos natin i-chop yan, siyempre, papakuluan na natin yan na hindi na natin naipakita kasi nga, Diyos ko, nawala! Ewan ko anong nangyari! Na tayo, mag-gisa na tayo. Yung pinakuluan natin kanina, lagyan lang natin ng tomato paste para sa kulay. At syempre, para medyo social naman. Diba? Ang ating pininyahan. Diba? Ayan, nilagay na natin yung ating pinakuluan. Yan, malambot na talaga yan. Sigurado. Makikita nyo naman. Ganyan lang yan. Saglit lang lutuin yan kasi nga, alam na, pagpulutan, madalian yan. Ganda na ng kulay ng ating ilagay na ang ating pinya. Wala tayong makuha slice, pero pwede na rin yan. Habol lang na naman natin dyan yung lasa. Diba? Nag-iingay na naman yung mga ganso natin sa likod. Baka gustong makontent din ng mga yan. Umayos kayo. Baka makasama kayo sa susunod na video. Diba? Tiplay lang natin ngayon. Pag medyo matabang, lagyan natin ng konting asin. Kayo na tumimpla. Kayo nang bahala paano nyo gusto kung anong gusto nyong lasa dyan sa pininyan. Yung akin, syempre, may alat at medyo konting tamis dyan. Kaya nilagyan ko ng konting asukal lang. Hindi naman masyadong madami. Luto na ating pininyan. Ihain na natin sa mga nag-aantayan. Baka mamaya kung ano nang nangantayan mo ngayon. Diba? Sarap. Parang kaldereta rin yan, kaso kulang lang tayo ng salt. Malasa na yan. Ayan na ang ating mga classmate sa lamesa. Diba? Umpisa na ang laban. So paano? Sa susunod ulit. At maraming salamat.